Bukasan na. Good afternoon. Manay else. Nothing else. Wala si online naman ang darling. Siyempre, kailangan natin kumita ng pera. Mahirap ang buhay. Makani ko ito na nagpalugaw. Sabi niya mo, pari ano lang mga balay-balay. I wanna believe, I believe, I believe. Ha? Sabi sa ako kanina, makatuman ulit ang lugaw, pero sa mga balay-balay, sabi niya, O, parehas ito sa dati. Oo, kay sayang man sa na-prepare ni Ram. Alam ko dyan. Tapos, pagkita na mga... Ay, na ito na tapos na kaya kita. Hindi ko na. Ay, wow. Dapat eh, dinala mo. I-update ko pala. Pag ano na lang, i-update ko. Nakasubmit na ako tulo, tapos bago niya, no? Ano sa Hindi, mag-bit mo na ako, no? Kay sarabay nga ni. Dire, ano ba ka kanina sa sisi? Parang kapano, ano Ano na lang magpakano? Ano ni Kupanson? Dire sila nakadiretso, wala submitted na nakabutang. Hindi ko naka-edit. Ay, okay, dire na. May mali sila. Ano Dapat, rin ang sako? oo, ma-update na lang sabihin. Di ba may mga binutang ka mo, ready in charge ko na yun. Tama na natin. Anong kayo pa mag-update? I-update ko ito ka ma-update. Anong, Naura na lang, nakulang pagdama. ano ko lang na para. Oh! Ang ganda! I-edit ko na lang yan. Kaya di ba may mga namatay na ibabawas na lang dito. Tapos ang mga buror, kung may dadagdag, ang mga regla. Ano yung aburato yung sa isa? Fine. Hi, Mike. Wala akong manay. Nagdagusan natin pa. Napuro na ada. Wala natin mga klase. Yung kamay yung sa may amor. Ha? Balay-balay ka na pag-atay na lama. Din sa dama yun. Hindi pagbakuna tatanda na. May Napulo napulong lang sa ako sa di. Hindi na nung gama ka rin mag-gapon. Oo, mga sabi sa ako ni Mayura. Kaya nagtatuwa si ako at habulong pa. Di sabi mo pa, di pag ano tas sa school wala na. Kay San O? Pwede man. Hindi pwede man. Kasi kung na dito nag-ano. Ang sasabi. Hi. Sabi ko nga na ikaw, Abram Paraliw. Paraliw. Hello po. Salamat sa mag-heart. Sa ako para ma-invite sa dito. May Miyerkules pa sila. Oo, ang ano siya. Wala pa ng pagsuratan doon, may Ay, charge ko. Ay, kung saan ka, dapat nasabihin ko na si Jaja, ano po ni Mayor. Ang sekretary niya. Kung saan kita na kaya. Kaya hapon naman yun, di ba? Hapon man, di man aga. Ang Para ayusin naman mga ano, pag-cancel. Nagulat mo na ako kanya ba, EG? Di Ay, man, mas pina! Bungan. di man matulog, makansela ni Rosen. Kaya wala man dagat. Ang may mga dagat na. Nakarag ni Sana. Oo. Bulgaria. Ay. Ryan Benson. Yan pa ba ko na palugaw sa bagta? Pwede ba siguro biyak na yun? Sabi si Mampalo ko. Oh, Wednesday ko nga, Wednesday. Manaid na. Oo. Manaid na. Pwede mo na sa RBI mo. Ha? RBI mo. Naroon sila mana. Ito tayo yung rin sa likod mo. Okay, fix ko. Ay, adi tiro. Di mo na tayo yung kanina. Ang kanila. Ay, adi. Kaya naman lang, hindi sila nakakas bagay. Ito natin. Duwas. Paano pala yung mapalala ka rin? Pagkasabi Yun, malaki kasi. Oo. Makapag Kung Wednesday, di pagtuong ko doon. Malakas ang ating ano
dyan. Lapit. Wala doon, che, ito may bag mo baga. Hindi rin mo pa imbutang. Ay, hindi rin mo pa din imbutang. Sana doon naman istambay yun. Hinali ko na ito si Kuan mo. Si... Sarap lang yung lahat Ang nila. Kuan ka na. Kumuha ka naman. Ay, di. Pero gumawa ng magkasatuang balayon. Hindi mo na lang ibutang ado sa aming likodan ng gabi. Hindi mo na lang ibutang sa likodan ko. Temporary lang. Oo, bang ano ko ang ko. Gusto ko niya dito. Kung kayo gusto ko niyan to. Tigilan niya dito. Ang household head lang na. Ito palo na lang natin. Ang harap ka na ito, si Belga, sino ba yan? Si Joel. Si Joe. Joel Sagyong Belga. Tapos, pera na dagdag mo na household, duwa. Doon yung mag-asawa, wala ang mambaka. Saro lang na household. Manadagdag. Tapos si Kompa, ang paniwini. Amen. Ay, ang bata ni Manay Winnie. Diri ang pamangkin. Ala. Andito pag-asakan o may sa likod. May balay na dito. May balay na dito. Kaya man sabi ko, may nagpapahinga bagay dito dati. Oo, may balay na Ay, dito. na-istara na ito. Na-star na, dito na sila nag-star. Nakasunod na dito kayo nagkadinito. Okay. Dati bagasam nag-birth yan, bata, ang hingayad pa man lang bagay ito. Oo. Ang baby. Pero awat mo sila niya. Ngayon na si Red. Ha? Ngayon na. Niyan hingayad na. May na-star na nga. Naki-star siya sa una kan. Manay Winnie. Kansa yun eh. Ay, may ito. No. Ngayon, pinito. Manibalas na ang buhay. Domingo na ito yung niya. Pag ano na lang. Text ko ba? Yan, ano ko lang. Ready ko lang. Di pa ko nakapapre. Sige lang. Pani kayo Maria pe. Eh, nagbiling ko nga niya, nalimong ko. Aray ko. Ay, din na si Manay Mate. Ang ina pa magpanalit mo. Bago ko na lang bigit ang tamuhan ko na lang mga. Si Rin, para pati istorya. Mama na Mate, adal lang. Ano ko ikaw sa ano kay para Ano ka na-update? di ko nga. Hindi ano ko nga siya. Kay para pag-update. Tapos Ano ka pa sa iyo? Account maagihamat. Di na. Masalyo ka? Diri na mo na ito. Saro lang ang Akal lang blend na yun. Ha? Ayan nga sa lumi. Kaya nga ni, sa ano na siya, basta ano lang sa to version, mo na ito ang update sa to. Mo man lang sa to ang purpose sa to. Kay may duwa man baga dito na ano. Tapos, kadi ka man ay, Check. irog sa diwa man ay na. Kare na ni-update. Ya di na, Version. ang version. Version. May version na siya, pinduton mo siya ito. Tapos, Pag-nabisa ko balik. alagin ka. Ilagin. Tapos, dito sa dots. Sabi ko kanila, dalaw ng charot din. Tapos sa browser. Hindi ka makadiyo. Sa brown? Sa brown na ha, diri na sa PNM. Dire, ano man lang, ano ka man lang sa. Iba na siya. Tapos, i-turn off muna yung Wi-Fi. Turn off muna. Wi-Fi. Turn off. Oo. Hindi. Ay, di. Sino makita na kanila? May ni? Oo. May mga tulig. May Done. Ito na ino. Then, back to ano kaya, hindi ka. Kato ka ulit. Then, didi sa select all. Then, scroll down, select clear Clear all. all. Kung di rin ihugakan. Tapos kato dito malagaw ka. Tapos lagaw. Sa rumali ka lang, kaya tulong sa kurado mag-iko. I-turn on yan. May makurampan. Wi-Fi. Grabe ni sila ano. Alido. Tas dan. Pansin din na, balita. 50, ano ko no, 50, 35 years ko. Tapos, Di planuhan din mo unang lagyan. Ay, sino-sino. Lag,
Ay, sorry. Lagi. Ala, sige, ano, balik-balik. Ano, Che? Wrong password. Tapos, dito ka sa Jim. GB. sa dots. Then, payment pay. Ay, sorry. Mas kasi naman yun, bro. Dito sa dots. Ano naman ang mga bataon mo baka nakatulog? Payment Hindi pay. na naman yung Ayun, yun. Nawatan ng hintahula. Nagana nila yan, anong pipindo. Mau man lang yan to, balik-balik ka man lang. Eh, di ba sana ano, ma-open man lang kita? Para, hindi ka naman sila mapindot. Si Sheryl lang sila mapindot. Hindi, Kasi tugdo ko lang sa kanya. Open lang pala sa una sa pag-ano. Ma-update man lang. One time ka man lang sa di ma-update. Kaya pag mo lang sila nuno. Ikaw na lang pindot yun. Papindutan mo siya. Oo. Kaya para aram nila, kaya pag ano yung ma-updates na naman, mao naman lang sunan. Oo, talaga yan. Kung ang Mag-declare. termina mo, pag pindo Oo. na, ma-open, pag ma-open kami. Oo. Hindi, kaya sa auto na naman, ibang version naman, mao naman lang. Ah, okay. Kaya pag nag-update, Try ko daw. another Try version ko. naman si ma'am. Hindi mo naman yung matatry. Kaya pag pinindot na yung Sheryl, update na yun. Kaya naman sa Dire, siya nga na ang pina-update ko. Ako ang nag-update. Ako nga ang pinapindot ni Ishi. Naghang na. Kailan bagaan? Marami akong pinindot niyan. Dati. Nag-open lang ako. Erugson. Paano ito? Nag-ano lang nga kita. Nag-update lang sa NAPS. Oo. Pero dapat pag ma-open ka, mo na itong paggagamitin Dire mo. na, one time mo lang ito gamiton kay ayun Kay nag-open ako sa Wi-Fi. Dire Ano? mo na yan pag gagamiton pag mag-open ka, pag Oo. ma-update ka. Mao one na time. niyo. Oo, di ka na Oo. magka-date. Kaya di man ako sa dati nagamit son. Oo Pero nga. sa pag ano sa YouTube do, Talaga yan. Kaya update. in ano ha. Kaya wala man talaga ako sa paggamit. Kaya di Sa tulo, diretso ako. Diri man nga required. Yung may ma-update. Diri man sa to required. Ano ba yan? Sutilo na Ano naman na yung Sheryl. namam naman ini kay Ano kay sutilo naman ng Sheryl pa eh. Ma-picture nga din. mao na. Masabayak sa Ay, picture. sabay picture. Kay Jote Yan, ka, mali sabay yun. ka, kaya ka, dire. Bawal. Marao. Oh, ano mo kita din eh. Yung man nga kita pagahon niyan. Sabi mo, mag-picture ng mataan. Yata mag-acting. Ibig mo sabihin si Moneto na inopen ka. Tapos, nakabit ka na dito sa ano, sa i-update mo lang ito na ano kung may namatay. Mamaya, Kung diba? ka. Si Mama, sige sa diyan, picture. Kuha na mo yun. Documentation na mo. Maricar na kanina makapicture lang. Documentation mo. Tapos, dito, Oh, select barangay Bagsangan ka na. Bagsangan. Ay, just may imagine. Tapos din sa ka man Pilipinas. naturo, dire ka mo pa. Kasi online Ano eh, yun, yung ano, online din yung sing Kaya dirigan mo lang mo. Kaya di, sabi ko Ay, din. sabi. Kailan pa na yung tira? Hindi mo lang yan, di. Dirigan sa pag-update. Ha? Ano ka na yung tira? May Kasi hindi pending na mo. babae na nagburog na, maano ka na doon sa tite. Oo. Pinding yan. Di ba nila? Diri man ma-submit din ni pag diri na pila panintero. Kailangan Daghan mag-submit. pa pinding tayo mo yan. Kasi pareha sa ako. Submitted na eh. Pag Ano ako, yan? hindi ko pa- Oh, may pending nga na niyan. Pangarap ko, maluwas yun doon sa Diri, baba. pending yung kayo mag-update ka nga. Ay, puro ibig sabihin puro naman yun ano, pending. I-update ko na. Hindi rin ako pwede mag... Ya di updated na yun kay version 97 na. Ano na yan di. Ang sa bakuna, dapat talaga, required talaga. Required. mabutan. Sa bakuna required, kailangan Mapagano pa no ang mga upat na taon na baga kay kaupo dong wala naman ang mga Wala namang baga sa to ang mga ano na Mangyari sa mga rito. mga record yun. Wala na. bagsahan. Anak mo to naman ang mga ina. May ko na ina. Sininisan mga kapat. Ang mga bibang gano'n May niya, may record yun na 2020. Naman. 20 ano? Diri, 21 naman yun. Diri na sa di man na dito tarapok sa mga dati.
Pag-uran mo, so, halongkat yun, so. Di pa nga ni nagawa Wala, na. wala, Dapat wala. matasad ko. Kaya alam mo, awato naman talaga. Wala ka naman. Ako Kayo, itong kanina. parehas ba kayo sa makanto ka sa senior? Sino mayaan apelyido sa ina mo? Eh, ano yung ba mga gorang relimot na? Ay, namatay na. Mas pinamatay, may apelyido yun. Yan na talaga ako. Nakariya ko magsabi na napakamidinrigan sa Tapos, Sabi, Ida? Oo. Bago mag-ido. Sin madilili. kaya depende. Sining Pero, kimay- i-update mo yan, i-update mo yan din na ano ba ako ano. Yan ang pinaka-importante. May mabuta pa ako. Nakabutang dire. Opo pa Kaya rin. sabi, pwede sa your scorecard, diba? Kada gamit ko na dire. Sa Oh, di yung scorecard, hindi nahali ang kamot niya. sa scorecard, general survey. Ano siya nakatama Tapos sa ano? question, May taklay. Niyan. Kimay Question. siya. ano sabi? Ayan o, sa past 3. Daya di dapat may simbag di entero. Diri no. Dire. Paano di? Diri man baga napipindot di ho, kaya wala man mo baga simbag ha. Di anong Moya, Baka ano na siya wait lang, eh. kay Moya di ani hapotakan city. Hoy, itata na dili Ang diri man baga na, diri man Utay mga simbag na. Ang diri man maano sinno kay ano. In the past 30 days was Nakakaano ko ba sa senior? Baka talaga siya may select lang doon ano. Di another ano ka sa the interview, kay diri mo man ini mai-edit. Diri mo man mai-edit kay pag diri ka ulit nag-interview. Diri mo siya mai-edit. Dapat ma-interview ka ulit. Di ba mauman mo mo son Diyan ano? isa naman dilo, bagyo. Nag-interview ka bayan ulit. na kumpa. Additional kay diri mo man siya Six, maano bagyo at sa least. six. So, may nako kung makahumpa ka sa mga bitro-bit. Kung magpakabaka, litig ba ka man? Naburong siya sa natimahida sa natin For the interview. Oh, pag ano ka, di ma-interview ka na naman. Kung si Luis o si Gima, interviewin mo. Depende sa kanila. Dili, siya ang una, si Luis eh. O, Dili, sa kay- admitted na bagay yun. Dili man, submitted siya di Dio, pero di Dio, di pa man siya submitted. Kaya di mo pa man siya na, di pa mo man siya na-update. Ano daw talaga ang kulang dito? Diri, Kulang sa'yo. diri ang kulang sa Score the interview. updates mo. Si Gemma, halimbawa si Gemma, okay man sa Sa naman ka din mapaw si ma'am, kahit pakalipat. administration niya. Bali sa aga. Boss dat. Sino ang gusto? Si Grace, ako ko yun. Si Berta. Si Grace, Burod. Ano gusto? Sabi ko ka mapa-inject na, napanadili na. May ako kita puro sa po ako na ba na? In the last 3 Ano po, months. no? Bakit ba dito? Mga babae. May nanuman, dili, kailan na magaburong. Ha? Ano ka na eh? Taga ko kasunod yun. Kaya mabuhayan na. 41 years Teresa. old. Oo, nakalista na yun. Ang bag, oo. Ako. Kaya may menstruation ba siya? Ako. Ano lang, napatid ko lang. Baka ano, mga baga 2025 na siya na na-update ko bagay to last ano. So na ano daw siya ng magkukulang. Di na yan. Bakit ko lang, abot lang. Baka paano mo pa nasabi na buron. Ano ba? Sino? Siya nadagdag mo din na. Ay, nito. Ay, pero na lang ako. Wala man lugaw. Suludang ka na kay Kun. Alala niyo Add ko na. Nanuman. Add interview. Parenting. Bahala ko ako. Hindi pa lang nag-rebook ako. Di ba mga yada yung pipilapan? Sa additional lang yung interview. Wait lang. Additional score. Hindi man ada ini. Pwede na yan. Ano mo lang? Siklitohon mo lang. Oo, pwede malagay sila. Bakit man daw sorry? Minuder mo na nilili na pancho. Di pa, mas kunitita. Wow, sana. Nag-interview ka, di ba? Niyan ka nag-interview. Tapos pag nagbutang ka na siya na select, yada siya. Wes, Ajema. Kalase. Tapos eligible. Member siya. Eligible. Oo, yada.
Itong lang man, ano. Tapos sa dan oras. Kasi save. Dapat, Wala na. save na. Save ko na ha. Oh. Dapat sa offline, ay ko na. Kaya nga, offline nga. Offline nga, nakapatang baga dito, offline. Marami ba kayo sa mga... Hindi na din natutupsikan. Offline na kanina. Hindi pa kasi malasi. Offline. Offline na. Tapos mo na yan, Ay, make sure ko na, make sure. Pag titita, nakasay sa kanya kasi Offline. sa arte, kung ako nakabutang baga dito sa Ay, offline. kita ko sino sa ito na kortina. Ano? Ay, dili kayo. Tapos, dali na naman, nagano ka na, pending na, kaya ma-update ka na. Pending na sino? Kaya diyo, pending na, kaya ma-update ka. Another Na, update siya. narao. Mo na yan, ipilapan mo na. Di mo na. Eh, mahal na rin. Matay ko na yung nakatulog. Dili. O, si Julie Gapon. Sige. Nano? Ano ba? I mean, ano nga sunod nila? Si Jima lang Sabi ang na interview naman, mo. Oo. Tapos, halimbawa si Jima, kaya pending sila. Ay, nag-tablet mo Kaya kaya. ay napagwasingan. Tulog na dito. Tapos, sini, pipilapan mo na kang Jima. Ay, Diyos ko, sabi ko, ada, paano ka 42 na si Jima, di ba? Nakimod ka kanina, 41. 42 na si Jima, nagdarang pala siya sa ako. Sabi ko, Di ba lang pa-picture mo Tapos na sa na. simpan mo? Tapos ang menstruation na, ma-update ka sa menstruation niya. Yan na yun. Oo. Okay. Last menstruation na. Ikaw na. Okay. Ano kaya mo? Ito na, kita dito sa ano. Ang tulad pa dito. Mga bata. Aray. Magkapaka kayo nagkano ng pinala. Sino nakita sa dinaato ko ni, ano, ni Diasin to? Sino na yung mga picture sa baby? Pag ma-update ka na lang, ano, ma-add new, interview. Add nyo interview lang. Kandi access? Okay, Okay. additional. Sino di access? Si Jojo? Mayroon baga si Jojo? Uy, 100% ang battery sa dilim. Nagkawala ko ng picture ni Ma. Hindi mga Nini, ano pa siya marigla? 15 pa. Ano sa nakaagi? Narigla niya. 20. 20 para sa Chalwila. 20 ba kasi siya nagrigla? Kaya nga, mo ang last rigla niya. Di ba ang butang mo doon? 20. Ay, ako wala. Ito, ano man. Okay lang ini siya. Maski, basta ano ka 20. Ay, lubat na ini, madam. Ito, yung charger mo. 42% yun. Hawaton mo yung mag-charge kanina. Ay, nakagaga na. Ano? Pipindot. Sarap pindot ko yan, pinindot ko. Pakalkal na yan. Ay, wait lang, wait lang. Wait lang. Malimutan ka ini. Diri pa mangayan kita, didi kay ma-update na lang kita. Bakit kalkalin ko muna ini si Sophia Lane. Ayaw dito. Kaya, kawaw ko na si ano. Oo, kayo. Aso, kapalunis-lunis ka. Ma'am She! Kakalong ko muna si... Sige lang, kayo mo yun. Lagin ka na. Kurang patawag. Kurang kapagawag. Ang harap ng Basta! Nakikita! Paano dito yung tudan mo? Didi ka na lang mo. Aircon talaga sa pag-update ng signal. Bago po. Ang galing na, yun o. Display Wala kasi says na, at no? work. Hindi ka naka-undan. Online ba ka? Mag-iyaw ka nila sa kanila para. Lagyan. Make sure mo na yun na anak. Ano, baka picture Gusto- ano ako baka yung mga susuplado questions ka. nila. Ang mga questions nila. Mga ni. Baga na, confused na ako sa question. Babasa ko sa maya. Naka-update na kontrata. Eh ano sa siguraduhon nga ni kuno. Dito ko nga ni sa ano, may binutan na ba na highlights dito na ano, ang mga possible na ano. Pero sa nakaagi, di ka man dito maka-forward. Hindi mo nga sila ni Tiro. Paano mapagamot sa system na din? Wala sila ni ba? Mga Ay, yan. limod ko sa ako. Wala talaga. Sila ka nakabutas. Okay, kaya nga sabi, kay down kuno na ka. Nakadiretso. Diretso. Paano nga yung hapot? Nakay nakadiretso tapos dito sa namin. Nagpupupo ka ba tita? Ha? Nagpupupo ka? Hindi mo sa ako yun. Nasa iyo yun. Hindi mo yung pupo. Peke yun. Kay ano, diri ka na ka. Ano lang, wala internet. Naka-internet mo kayo no. Maluya na, hindi ka nakasulod. Refresh mo. Isurat ko na lang. Kaya kung diri mo dito sa iyo sa iyo Tita na ko yan. stop sa Tapos, Dito mo na lang, kung di ka man nakakamit. Isurat ko na lang sa Hindi mo lang ko ini. Buta lang ko.
Aray. Ang titi. Ayo, ituhan ko nun. Wala nga, oh. Ano nga dapat doon na pilapan, butangan. Mano ka sa game? Kung wala ka talaga. Eh, paano kayo? Hindi tayo. Mano ka? At least sa baga, Ano? May people nira pag ng pagpa-pray na. Pero magbutangan ko. Hindi mo na ko sana. Mga na yung problema. Problema, kay wala hindi pa, wala na. Dito na lang. Paano ka makaproceed? Dito na ako sa pray, wala. Hindi ka man magmang talaga pag wala. Pero pag mano. Kasi sabi ni ma'am, mabakwad ka man lang palusog ng pagburod niya. Oo. Eh, maski si Baby Book, di man niya na nakabutang talaga kung talaga dito ko na date. Wala extra. Ano ka? Eh, bakwad lang ako, butang na lang ako. Para, ano, para di ka mawala. Warawan, di ka nakakunik. Di ako, diri na. Luyahan ng wifi yan. Ano una mo na gagawin? Login. Ay, yan na, share. Connected. Isip ka ng kalaksino ng kalaksino. Kalaksiyo naman niya. Connected, tapos na. Ay, siguro pag mag-up na lang siya, upudang ko. Dapat hindi. Kaya ba di mag-error naman kita sa daan. Tapos login una. Tapos kadto ka sa 3 dots. Oo, 3 lines. 3 lines. Tapos may mo doon ang clear cache. Ay, wala na pag... Oo, pag ini na nakapipindot. Sabi na. Ito ang talaga. Nagtago niya na yung pag ano doon. Pagkatapos mo sa clear cache, may mo dito ang select all. Wala na pag-iwag ko. Tapos sa select all, scroll down. May approval mo ang ihapon ng SB. O baka ho? Ang send niya no. This quarter po, make sure na makapag-sync sila ng interview 2 weeks before March 31 para ma-focus ng SB yung approval. Wala na kung cellphone ko. Before March katapusan. 2 weeks before. 2 weeks before Oo, magkatapusan. ibig sabihin, katagalan sa Marso, dapat ano ka na, na-sync mo na. Ah. Pero, Pwede ka muna mag-interview para ang pagsing sararuan lang. pwede man. Ano mo, pilapan nyo na mo na para ang pagsing sararuan lang. Basta diri ko nung mag-add household. Wala mo na mag-add household. Mao lang ito mga pending, mao man lang ito ni update. Kaya pinapundo ko na niya. Kasi naghapot kasi sa Diri ma-edit, paano dapat nag-add, edit. Siguro mali ang pagkano sa... diri niya ma-edit kay diri siya nag-add interview. Select all. Bayad. Pagkayo punta, mag-hiwag-hiwag sa likod, may bayad na lang nila. O, tipuna lang sa kahit paano, tikirinse, kada ano. Pag-household. Kinsi kada so, tipuna malay mo kumuha ng mga 5 kili, mataya-taya na. Mataya-taya. Kung kumuha ka din mga sobrang nagtuhan din mo ulit. Di ba man yung magbubungo ihatag? Bago talaga. Kaya ihahatag mo na sa Ano unang na? sa una. Wala. Ano rin, di pa man yung ay parehas pa lang, dapat ihatag na nila. Bulat na kita. Wala na nga kita stipend. Rayo ho. Stipend. Di ba, di diri ako maka-stipend. Ano documentation. Hindi mo ka na? Saan documentation? Ano lang, ito ang ano yun, no? Nagkasabay na lang ako nyo. Para ano rin siya, sa ako. Kaya kung sa ako, kita. Saan? May times na ako ng bagal. Ako, di ba naman naging mo kayo? Sabi dito mo. O, wala kami ba, ano ba, nung may format? Takan mong sabto na kanjunis Wala pa man, kaya wala pa man ako paghimo. Hindi, formal, ilan ako sa chat ko kanina. Hanap ko nga ni. Send ko rin kanina. Are, Si Junis, si ano, kanjunis ubaga. kung kaya din magkakita. Oo. Ay, nabasa ko na yun sa iyo. Dati pa, nagsalit ko na. Oo, baga dito nga ni ano ito na. Nawala na yun si ma'am, kahit tampak na sa picture. Oo, nakapuno. Select all items. Hanapin ko na lang. Nakasirox ka? Lagyan ng pinasirox mo.
Raw ba talaga ang Xerox nila? Maka-Xerox na sa baga. Si ma'am daw pala nila, pakabakan sa pagpipin na kaupuhan. Maganda yung mo po. Ano ito? Profiling yun. Profiling mo? Ay mo po? Mayroon sa lababo. Ato yung bilog ko na yellow. O, ano na? Mayroon sa lababo. Sa ako, wala kayo mo talaga. Nabukad ako kanina. Wala ka na mo. Sabi ko sa iyo, ito kayo na yung twist kayo pag ano ka na naman. Bakit na naman ako sa numero. Kaya dapat na kami promo na yun. Hindi mo ka na nga eh. Eh kung lang dito na nakuha sa lamin sa ho, kasi buwa pa yung kung na Sinano? Sinano? Ayun, di ba kaya yan? Bakit ko yung kanina Saan mo na bala? Pero yun na tinuulit ko ni ma'am. parang po, nag-writing na At agad sa IT. Kaya- Sa ako pa, nakabalik ko kasi ako nauna niya daraon. tapos sa among ibina, tinabay liwat ka ito na duwa. Parang ko kaya nakayuwi, nakatapos na ito nakayuwi na. Hindi yan, yung Dito nakabutang mo. tatlo yung ni ma'am, pintan mo yun. Wala na lugod. Sa ako kasi, kaya nakabalik ko, kasi naman na niya dinaraan. Maganda ko nga rin ito na yung na ano, ito na kayo hindi na namatay. Kasi di ko mag ito yung update. Sa PhilHealth check ba ganito si ano ha? Si Janicio ha? Ha? PhilHealth check. Si Janicio. Nakaka-complete Doon ID, pinicture naman ID sa ito. Anay di sa ta? Madali yung makabusok ko. Madali yung makabusok. Ano ko sa pinagdala? Ano? Na, di malugaw? Ano Ayaw yun? pa lang ha. Hindi ko dire. Hugakan ang mga kuan. Ito, dala na yan. Kung hugakan. Kung wala ka dito, dito lang yung sentro. Bagay din lang yung sa kuan. Kaya ako kung magpasuga sa mga saba, Kaya madali dali makabuto. magusok na. Kaya puro sa Kaya bawat. kanina kabusog lang sa mga. Masok na sa bawat. Madali yun, makabusog. Pag Pag mamaraan ka, mamara, pag mamaraan ka, muna tagaan ka, ano, kaya wat ano. hindi ko talaga ako mahilig sa Ako mga din, ako din pa na ako yung sang pero mamara. Diba yung may sabaw tapos mamara may mamara ha? Right. Pero kasi siya, Ang mga bata na gusto dito. hindi pa na hard, hindi pa na nauna pa. Bali na din ako na. Ang chat mo kanina, di rin piin mo naman yung kanya. Wala ka sa piin mo? Ba't hindi mo talaga nakapiin? Tapos na-delete mo na. Sa campus mo na. Mabutan ka naman, ano, add interview para maano mo, update mo. Log out. Then, log in. Oo. Login. Log out. Okay, log. Pending host phone. Ano pag sinabi pag pending host phone? Pag sinabi na kaya submitted na ba ito? Pag nagpinding na yan to, Pending pa lang talaga yung pera. Kabutan din.
Submitted nito ka, ma'am. Oo. Dapat ato, i-make sure na pinting yan to, tapos ang version niya. Dito na sa ano. Di rin na sung kaipuhanan, Dapat di rin na kaipuhanan approve ni ma'am sa supervisor, kay updating naman lang yun. Ano na lang sa ang version niya. this side can clear it. Hindi ka nakasulod ha. Turn off mo daw muna. O, turn off mo daw muna. Gusto na sa pag-iay ka kayo, tita? Pwede na Bali magbato. ay raka. Ha? Che? Ano pa? May Pwede pag-iay. magbato. Dire mo na. Sabi ni CD, Oo, nagsabi niya ako. Di na nagsusubitan siya ng ano. Nakasabit na kanina, tapos nag-chat siya sa magputong na. Tapos niya, nag-chat ko na. Na pwede naman. Pinapak na talaga ng malailing mo. Malailing pag tuloy niya sulok na na ano man. Ha? Na ano man. Kaya nilap-hilap pilsa. Pwede mo. Hindi na kumali na. Sakto lang ka na sa lupak mo. Tapos ang sumagyan sa bulo, nagkaroon pa kanya. Utakan mo din sila ng kabakutang ka na si Inian di dilo ang Kanyaan hindi mo. Kaya hugo ko din. Buto na di dilo. Ito na una ko nakiliwa di man. Ano din problema ko sa pili mo. Pero ko natin. Nasa ko. Ang ko na kutsara. Yung para irin ko sa mo. Nadirik naman yan ito nakalupa. Tinta ka pa ng plastic cover? Wala talaga mo. Ops, login. User's name. Check. pwede mo na. Ito ka sa 3 dots. Isa sa dots. Any other? Pansin. Right one. May rin. Tapos, select all. Pero ang sunod sa ano mo na yung tita? An? Ano yun? San? Sunod na ano mo. 40. Ito pala yan. Select all. Tapos, select, clear all selected items. Tapos, log out. Delete. Log out. Ano, lagaw. Ay, mga nanayin yan. Login. Login ulit. Maman lang yan ang Ano, email. ganon. Parang Pabalik-balik. parang refresh mo lang yan to na. May nagka-version. Tapos, ayan. Payment fee. Kaya Ah, payment fee ka na. Sino yung nag-version sa mga na? Select barangay. Ay, payment fee. ayun, pwede nga. Harap. Sige, balik-balik. Botong! So that's payment fee. Ah, yun. Payment fee. Opo, pero kasi sinabi. Ay, sabihin mo ano, magkano yung Ay, nasa ako. may ano, may harapan din, may harapan ko ano. Sinang siya sa ako, di na nag-reply. Uwi na? Ay, nalang ako. Ay, nadami mo daw yung tumipundi mo rin. Select barangay. Tapos dili sa 3 dots. Masusukan ko kayo. Offline. Oo. Offline. Select. Ay, sorry. Tapos, select bagsangan. Select pagsangan.
Down daw. Pag wala na inairon ko na batugan na diretso na yan. Diretso na siya. Maski off mo siya, maabya na diretso na. Nagano lang dito. Pag na-download na, batog ka na. Batog na, sana. pwede ka na magbatog pag na kasi na update na yan. Dua-dua yan, ipapalot mo kayo. Ha? Dua lang? Sino? Na-escort interview na ako ha. Hindi, balikan mo ito na. Oh. Kay Luis na dito na gano eh. Tapos kailan kita kay Gemma. No, 100% Kung going na ka okay na, na. pilapan mo na ito ng mga Check. Okay na? Okay na. Okay. Kung going na yan ito si ano kara household nila, may mga ano ang ka dito. Tapos sa general interview, ay i-double check mo doon ano. Sayo mo siya. Yan na. Tapos, Tapos wait lang. Mo doon tali ang version. Iya din ang okay na yan din yung version niya. Tapos okay na siya. Tapos pwede ka na mag ano, oo, batulong kaya. So, check ko muna ha. sa ano ka, after another add interview ka. Paki-imod nga ni tabi. Si tabi. Ayan. Kaya hindi ako nag-ano. Ay, kung ano siya mag-yes. Selected ba yes? And continue. I confirm that I have with. Ibig sabihin, naintindihan mo and nakabasa din. Nakabutan doon. Si Gemma na hindi na Interview will take approximately 30 minutes. My participants is voluntary. Ibig sabihin, kaya na willing sila na ma-interview mo. Tapos, select sino ang interview dito. Michelle. Si Michelle. Bawa si Michelle. Tapos, Pwede ni idara sa balay. Yes. Pwede sa balay ako mag-hearing. Oo, Pwede. pwede. Elicit ulit yun. Mapaklay ka. Pwede. Wait lang. Pwede ka dili na May oras pa din. Tapos dito, tapos tidi, may mga ano na nila na pending na siya. Balik ka din sa household. Si Gemma yan din na inano ta. Tapos nagluwas naman din si Luis naman. Nakaiba siya dito. Pero may check mo. Pero i-check mo. Dito bakit sa patong na niya. Nabato ka din Kung ano malinigat ka tinutunog. Tapos kung ano ka sa tunog. Pag ano ko na, may nilot yung pagmay nila ko sa ano. Pagkas ka din. Are you sure you want to close the phone? Kung mapasalak ito sa diya. Gadan ano sila niyan ha? Computer. Dili kay sir corona ni siya. May nakamusay nakahanda ng grapon. Sino hindi din nagre-regla si Michelle. Nag-reply pa yun. Pila kita yung masarap pagkanina. Lalo na pila kita maso. Ito ka na ba na ninyo? Tapos diri man kanimin, siyang ka mo. Nakay wala siya. Pila pa kami kataraba na ninyo. Currently, part of the household. Pidi. Si J, lalaki. Mapapiling Pero sa room siya, wait lang. ano siya. Dapat Kami lang ang mapidi. May napinding, gano'n. Kaya sa'yo magluwas, kailangan ko. Ano tayo, ano dito dito? Mapidi ma. I-request ko daw na. Ay, dala ka pala kasi wala. Kay bari diri pa yato na ano. Oo, kaya wala man ang sarap agad na sila. Oh, bakali ka nga yan? Dire. Sorry. Hindi kita dinaanan. Oo, kay Leonas pala na yan. Guys, Luis,
Ha? Kaya ko yung mga idea. Dati si Makmak. Ano ko muna kayo, i-open ko ini mo. Sabi dili Webes, ano mo? Ay, mama, hindi na ako sa paano. Saan? May pasok sa EB niya. Ano sa EB? Pag ano sa EB, ano siya na mag-extra. Maglimpia sa mga kwarto. Dati sa kusina lang siya. Oo. Ambot kasaga kung may sulinchot ko. Ay, kung may ito sa aga. Maliit. Bakit na aga? Ang text baga, ang gusto ba na Makuha na kasi dyan sa klase. Sige. Mapay may dala ka na pamilya. Ano mo lang. Sige na, sige na kayo. Tapos hindi ka sabihin dyan, ito kami na dyan. Pag-isugan nga ito nito. Ay, nano? Eh, naligulan. Makadalit man lang. Oo, kanyang Linda. Alam yun, Mape. May tura rin tao ka na. Dili na lang dyan ito dinurso. Sa di pa may dito kasi. Parang hindi na imutan na pinadlock ka nito. Dapat sabihin mo sa Sublitan na? Kami sublitan na. Ha? Ayun, ayun lang kayo. Ako na sublitan na. Mas bali, dinala ko na lang punta Ito pa din man ha. yung pinakulitan. Di ba si Joey yan? Si Jay? Kaya naman kami, walang pa ako nasaro dito. Kaya Si nagkamit Jay ko ito na na babae. sublitan. Si Manay mo ang hil. Ako kayo tuloy-tuloy na. Si Manay ang hil. Unang buot. Submitted. Hindi din si Michelle. Ano niya yun? Hindi kasi yun interview. Tama ko din yun. Kaya dala na lukod na sa bata. Si Michelle lang ang babae. Oo. Ang hil. Ibong. Ay, oo, si Arne. Yan ang bera niya. Wala ko dito na yung naman ko nawala. Kailan po? Ano? Maya di. Dapat i-mailip anyway. Pwede ko na ini. Dala ko na isa. Kanay bago na ha. I-add na add interview ko. Siya na niya i-add interview ta sa lalaki. Si Jay na lang. Dahil naman ang pagka na naroon ni Elena. Elena. Si Jay. We ongoing. Yeah, di si Michelle. Start. Dapat Lang ngayon, oh. Yung trabaho yan, sul. parang Naku. ikaw naman na yan. Mas madam. Dati ko may medyo Age 36 yan yan. Tapos, ano kasama na ba? wala ka ba lang ano, cutter? Menstruation. Yes. Oo, ako, hindi ako cutter. Kung may cutter man ako. Ang ilang pinia? 27 ba ito ha? Nalimot ako. Nakabutan dito. Kalabutan dati. Dito nakabutan. August 27. Ang nakakabalan nito. 27 Pero na ano to. si direct? Tapos niyan, ano na niyan? February Ang bata na ini. 27, dapat January 27. January. 27. Hindi na naman niya di yan, ano, di na, ako nakita nagpato. Okay. Ay, na-update. Ano yun eh? Saan ang schedule sa tira sa distal mo? March 6. March 12 ka? March 9, di ba? Di ko February to? The last 3. No. Ay, para manilipag ano. Submit. Kasi iba ng barangay Yes. ako. Ang iba ng barangay. Kasi nagsisid sa GC. Yan mo na lang. Nang naman. Sino doktor? Scam daddy man. Ha? Si scam daddy man. Sino ba bakit ang gawin? May kulang pa yun to. May mga interview pa na ano. May di pa kita na ko na interview.
Lalagay ito na ito kasi yan. Dalis niya na ginataan. Linan, no? Yan, double check mo na lang tita. Katasan mo na lang. Ito na rin. Pero wala man didi. Susubitan din. Susubitan na. Kasi kung mali nyo na babae, dito, dili naman yan to. Diri mo yung papasan mo. Ayun, babalik ka. Kasi Basta ako rin eh, tapos na. Intero mo dapat na sa lugar. Do you have any Ay, na si Manima pa ulit ha? Oh, sorry. social welfare? Di ba nila ba iba mo rito? Ay, puto. Oh, yan yung kay Jeremy dapat iba ka. Ito sa taas. Sinando yun. Sinando yun. Social assistance, still Phil have, head. Juna, magandang tapos social assistance, medical program, pwede ha, medical program ha, medical program. Kumbaga dili man yung nagkukuan. Assistance and repair. General plan ha, walang gutom din sila kasi kahit. Others. Others. Ito, malakari na sa ako, puro lang. Ano na magpabalik sa di. Wait. Oo, nabalik. Ay, maana. Tapos, Dalawang po, pwede man dalawang. Bago naman din yan, hindi na. Tapos dito ko sa ano. ini. Wala ka nito sa iya? Inahanap yun ni Juna. Dati. May specify lahat ng global programs. Ay, buti mo nakabutangan ng others kaya may nakabutang pa niya. Hindi, may nakabutang pa mga others na doon. Ito, ito. Gamintan, may nahanap si Juna ko. Ay, ay, mali, mali. Sorry. Ito, kung na araw. Ito. Ayan. Yan. Sabi mo, ikaw. Ay, In the past 3 mali. months, have you attended at this SB social and behavior change session such as education class? No. Hindi ko nagkaparating there. I discharged niya sa gabi. No, ha, kaya malinis sila ano. In the past 30 days, there was time when Si mama yung pano ha. fuel. Okay na yan, balik ba? No. Haluin na ako. Paano mama, dili mo na. In the past 30 days, Si we mama did, yung okay na yan, mama. Clinic ko na. Ako lang mo lang po sa palito. Nakanalay ko na sa Hallelujah. Makaluya. How far is the nearest person? Pag natapos mo na yan, may makabutang naman. I'm fine. Oh, mama, dili ka mga makanto. Thank you, Sir Kenneth. Sir Kenneth. Thank you, Sir Kenneth. Oo. Gusto, nag-ano lang sila, naghahatag lang. Patagan nila, gusto nila ako. There account. Thank you, Sir Kenneth. My God. Makaluya. Makaluya. Sometimes magaha. Ha? Hindi ka man nakapansan pinggang pino. Kaya kung nagkukulang makamahal. Dire, diri mo man sa may importante yung gudya dahil lalo na dito sa ano, na diri man intero naka sa ano. Ano na? Oo. Hindi man talaga. Oo, diri. Tingani. Pinggang pino. Nabukot ba ka daw? In the past 30 days. Was there a time when you were not able to eat? Oo. Ibig sabihin, pag-ano ka man dun eh. Diri man baga. Bakit din ako pinapamilya? Yan ko lang naintindihan Diri mais ya, diri mo man talaga na Kaya hindi man yan ikaw makakuan. hindi mo man ma-reach yun, maski kita. Oo. Ang pinggang Pinoy, sa pinggang Pinoy may isda, may gulay, may pero diri man all the time. Diri man siya most of the time. Prutas, magaha. Di man talaga na Was masusunod. there a time when you were not able to eat? Kasi nga, ano,
Hindi, ambot kung ba. Di ay magkakasunod nun. How often did this happen? Kaya dapat make sure. Kaya One make to sure. two- 1 to 2 times in a past 30 days. Pwede ha. Oo. Sometimes, Oo. open order. Sometimes, Not, oo. Kaya may times man baga na nakakaon ka. Pero, The past 30 days. pero di rin man talaga most of the time. Hindi ba na hindi na Hapot. Nagbago. Hindi ba napot Ilsa? maghihapon na lang Oo. yan. Diba? So, ano yun? In the past 30 days, Oh, may ano naman eh. was there a time when you or any member of your household experienced hunger because there was no food at all at no money to buy? Talaga target. Kaya may mga hapot na para may Ngayon man, may pamilya na talaga yan. Ano ba yun? Submit. taghano na ni Raymond ha. Para Grabe na nga pala. okay lang kung mahimo. Basta may ano man, may pakonsuelo man ha. Okay lang, oo. Oo. Iro-irog sa ninyo yan. Ha, na-start ka. Ultimo yung stipend. Ano radlaw lang ng pag ano. Tapos pag wala ka na sin ballpen, wala ka na sin sarili mo na. Antay pa tayo. Sana maabutan ano 5,000 bilhin. an supplies an Nakayurin siya sa Ay, iyo. may puti, may tulo. Ambot yan eh. Nakayo Dua, tulo na munit. Dire, white lang dapat yun. White Tapos yan? blue. May Nakayurin puti. siya. Hindi ko alam. Pag may orange. Hindi ko alam. Tuwin siya na dati na ka. May Oo bagan. na. Nakayuwa na yun. Nakayuwa na May blue. tida na may pantalon na. Wala, nagdubli-dubli ka naman ni ano. Parehas yun ni ano. Okay naman. Dili si ano. Dili okay man magduble. Yadan, ang kinambinutan sa ano, sa interview Wala man yan. hindi man na magduble. Kaya dili man man talaga ma-interview na no. Hindi naduble man talaga. Kaya di kanina. Ayaw, kamaya di ka na unahan. Sumisin Ha. na. Tapos niya nag-G ka. Ay, nag-G ka. Hindi rin ginaan ko kanina si Michelle. Hindi rin memo dan ano, kaya di rin siya nagpipinding. Pangangabutang na rigla eh. Hindi rin siya nagpipinding. Baka ba yun ano? Tama. Si ano, Wala bang problema na mag-interview ka ulit. Basta dili ka pa dito nag-submit sa ano. Dili mo pa na-complete. Na-orange mo talaga. na-orange mo talaga. Ha? Dito, dito sa kanina. Oo, na-orange mo talaga. Napipindot niya eh. Pag Napipindot ka. ah. Una. Kanina. Oo, Oh. napipindot niya. Na ano, na-orange man talaga. Nasa accidentally. Pero yun, okay na yun eh. Dere, continuous mo lang. Balikan mo Sa ano, sa- bago ka mag... Ang pinakamasilan doon ako sa scorecards, general interview. Ano pa na ba ito? Kaya yung gawin ko pa. Na-update kasi ito na yung ko ito na ano, nag-update na ito. Are, ang sa members. Hindi. Tapos, general interview na din, pinaka-importante yan. Question 901. 900. Ano yan naman? Masimbagan Oo, na. masimbagan. Mga yan ang pinaka-importante na masimbagan na. 100, 900. Bakit video hanggang video. Okay na yan, masimbagan mo na. Oo. Yung mga yun. Okay na. Yan. Tapos, hindi ka na sa scorecard. Interview result. Bali Sa ito. interview result, dapat competency yan. Yate. Para mag... Nag-listen na, okay Kaya nga, na. di pa. Hindi mo pa napindot eh. Ah, oo. Pag pinindot mo, makompleted. Oo, completed. Tapos, save. Save. Sigurado ka na sa ito na simpag mo. Oo. Sigurado ka ha. Sigurado na. Okay, para mag-submitted siya. Sigurado ka sa. Submitted yan. Ay, wala Parindigan mo yun. panindigan mo yung mana yung kita. Sir mo. Sunod na. Pwede rin maano. Ibulunta dito ako nag-submit. Nagkarambuhin ng iyo payo. Ibulunta ako submitted. Oh, sige. Saan ka na submitted? Yeah, success! Aray ko. Nakunayan ba? Ha? Nananapot. Hi na. Sa GC? Ay, Cyril. Good afternoon po. Start na po kita sa quarter 1. After po makapag-clear catch, yung intiro na tablet, intiro po na nakasulod sa system is pending po, di ba?
Maupo. Ito yung sinapag-ano niya. Para. Wara man. Kasi sa babaha. Hmm. Akala bumalik yung si Derek na. Kasi ma-apply na yung silver. Ngayon sabi mo na tetanusok sa iyo. Yes. O, yung pa na yun sige, dalago na sa ng bata. May piot na ano, mga Aminihin mo ko nga eh. Nagbabak nga niya ako sa ano niya. Imbak mo lang inyo. Mayroon, nagbabak ako sa pinakapakurang niya ng bata. Tapos bilang ka. Kabilang ka dito. Halimbawa, nabuhay yan sa 2010. Mga July. Magbakwad kasi bula, dapat yung makabula, nakatitanus toxoid yun. Tapos sumunod yun, after 1 month naman ang pangluwa na tite. Ang pagtulo na titi sa ikaduwa na yung bata. Ay sa panganay ba, duwa na tite. Pag pangtulo, sa'yo na lang yan, sa kayo na lang. Sakon na yan. Kaya di lima entero yun. Hindi kung ubos ka na magbata, di ba ano ka na? Kaya, pero pwede ba ano yun to? Ang kakat, may pa ako bakuna. Ano yun ang pagbata? Kali Baka yan sa ako. magurang mo, wala. Oo, sa magurang. Sa magurang mo, sinura ka mga bakuna. May on. Kanahan? Midwife at ano ka ako, kaya naawa ko na ang kakat wala ka 10 years. Tapos, Yun eh, pag ano kasi, pag nakalima ka na, lifetime na yun eh. binanan ako ni Mang Bing. Binanan ako ni Mang Bing pabagatad to. Kaya tayo kung gato, nakulog natin ang bato. Ako nga sa'yo na lang ang kulang ko, sabi ko lang ng tulo ka lang. Ang alya ko, wala ka pagbuburod, hindi man. Hindi eh, kahit hindi mo na kumabata. Ay, alya, wala ka babae. Sabi mo, wala pa ba yun? Di mo ba pag inaasahan niyo mula si EJ? O si Eros, kaya sabi mo, kailan mag-board ka? Nangis ka na ako sa sandok ko. Oh, yung katulong sa ako. Di ka nang gawin. O akin lirik, malinay lirik. Ako na nanganabo. Ako na nanganabo. Pero kung sinabi ka, Ayan, ba't yan ninyo naman? Tapos ready ko na ako. Ang kape may 3-in-1, ang politiko 3-in-1, din magnanakaw, sinungaling, makapalang kuha. Nandiyan ang iiyak muna bago ka takay, ang politiko ngingiti muna sa'yo bago ka nakawan. Ang kulot, masarap kahit pangit. Bilang ka backward, dalawa na buhay ng October. Backward sila ng months. 5 months. Si Dracula sa Masakit loob, kita. interesado, ang politiko interesado. Tapos, malaan pa na, late sa lang ha. Ang politiko kahit bulok na ayaw bumitaw. Sounds niya. Oo. Sa first, Lalo sa mga burong ko sa kanya. oo, yun na nga ni. Tete. Ang sa nasunod, ang sunod, nagkakalikisit ka. Ah, nagpalimpya. Pero 1 month so, kung halimbawa na bakunahan ng July, kaya magpalang August, hindi mo niya. Ay, sorry naman. Papalimpya ko pala. Oh, mahirap talaga yung Panghangkas ko nung pa. Tapos, pakabako na sa to, another 1 month, then 1 month. Fault niya. sa'yo ba, i-record ako na lang ba? Ano yun, titiwan, yung titiwan. Madali. Ano ko na yan? 22. Kayo na nabaga. Tapos, ano yung katulo? Sana nga. Ikatulo na no? Tititre? Ah, Ano ka doon sa bata? Charge na mami ako pa. Charge na. Buli. Para 3 in 1. Second child. Sabi ko sa'yo, pwede kami napapa. Tapos, 3 months. Wala mo ba? Then, 5 months ulit.
Kunya di ba nga si Rowena, di nagpatog na siya. Ay, Paano yung hatog na kanila? Ano na ano siya makalin. Ah. Hindi nyo makasusok mag-update. di na ko din managap. Di wala siya Share nisan ka pa pa. dito. Ako na. Pagkane. Wala nga nidiyan na. Dili yan tuma. Ano? Heroin. 100% mo muna. Oo. Oo, matayang. Mahal ka? Dari pa muna. Kay check ko muna ang anhin mo ko. Oo. Sino Ano Diri ka muna mag-completed kay para pag ipa-check ta ka na. Ipa-check. Oo, diri mo Diri mo na. muna i-completed ano ha. Ay para Update double lang check. mo na. O ipa-double check ta bago kita mag-complete. Kasi sa kaduwa na pagbata, duwa pa nila ano pwede. Ayun lang. Taro lang. Pag duwa, pag kulo, pang apat, sigurayo na lang yan. Ay, pagpa 5 months ha. Iya pa no kay kun duwa lang ang bata. Kami nga ni kay si Ma'am, sige na, nagsamburuin sa burod na. Sige pa yan to. Ay, karami din naman pili. Si Chester. Ay, mapaburod na ako talaga, promise. Sige na, ano pang burod. Wala ka nagpupuro. Abay pa lugod. Di ko Ay, mga diri dapat magurod, nagburod na ay. Sino daw dito? Ay, may ano may aram ka dito na pwede asawahon sa kano. May ano, may ka? Mayon ako i-recommend, buton siya. Abo ko man pa no. Abo ko mag-asawa dito. Huwag na akong basahan. Dapat dito siya para may pudi. Oo. Sa O, ako si- diri ako another nag-clear question. cards. Sige yan, ay, paano ko yun? Sabihan ko yun. Bata pa yung nakano? Bata pa? May edad na. Pero ano na siya, pensyonado na. Kung baga naghahanap na Kaya lang. ikuan ko sa imo, pwede pa magbata. Pwede pa siya magbata, ayos. Kaya parang siya bata. Kamatay pa ng bata niya, parang ano. Ano ba yan nangyari sa imo? Kaya nakasikiyong ka. At ba, okay mo na kami. Mararaot yun. Nasa kapag Mararaot kung magsinila. magrisik ka pa uli. Baba, doon pa ako. Check kanina baga pinindutan ad nyo. Ay, wala mo iskuha. Kaya nagdudublo yan to. Add nyo interview yun o yun, add nyo member. Pagbasahon mo kasan man yan. Tara. Basahan Yung sa kanya pinag- Ad nyo interview. Ano? Add nyo member. Ito na sa'yo, add nyo interview. Hanyo na ad nyo. Ano interview Para nito? sa ito na yun dito sa scorecard. Scorecard. Kaya ka din palilipat ka kay Bad. Mao-check. Nadali na din kita ito. Para dili ka man. Ad nyo interview. Kung kaso malilipat. Kung diretso ka dito nagbabasa. Basta natin. Privacy, notice and informed consent within the system for respondents. This system is used by authorized municipal health volunteers Magbaho na ha, dati yan ang nagyuso ang or to collect information for the government's Hi, monitoring Finks. of access to health, Nini na napigido ni maternal and Carla Marie Spinola sa mama. childcare, nutrition, and other related social services under the Philippine Galoso, Multisector. Galoso. Ah, masigilin daw. Wala mang kumsiya. Pag ang galoso. Galoso, galoso. Galoso ata? Nakasi makmakman, pancho pa man ang middle name Ay, nila. middle name man talaga yun. Pag-restore? Oo, may middle name yun. Si Mas Kuan. kaya si Mika, may middle name yun to. Pancho mangyapon? Oo. Sa panahon baga, may middle name. Si ano, ang bata ni, ang mga apo ni Ani Andua, kay inimod ko nila ang birth certificate, dili na sa Trabelia, militar, sa ina, tama ka na pinidyo. Makadili na rapper man sa mga. Ambo. Din na. Ang kuan, sister ka ni sa kasisyan, Ano, pang tuloy na bata. pang, Yan ang kinuha na na face eh.
Ambot daw kung nanay ito. Basaan na ko sa birth certificate ko. Ay, kung sa PEC na yun, baka na rin, ano yun, yung mga diba, na ordina, ano, inasikaso ba? Pinakasal na niya, di ba? Hindi. Ano yun, may nakasal? Eh, Bali ba, pinakasal na may ano baga ha? May inglosan unahan na pagdiri kasal, apelyido sa ina. Pero nagbalik man niya. Kaso lang, saan ganito na taon niya ito namuhay ang bata siguro, kung saan ito na ano, ganito na, Baka wala yung pero Oo. kasal. Di mo doon meron sa likodan sa birth certificate. Thank you, Pinks. Ikaw may o. masabi ni ano, ni Ani. Romano ka! Ayoko nung ako ang galing sa... Romano ka! Wala malidis ka. Sige, sumakat na kasi resurrect na niya ito. Kagawan. Sabi sa inyo. Si Kagawan. Busy and purple. Sino ba na ba? Kanano yata? May hika baga doon si Tyrone. Amerika, ano na atake? Sige, ang paurang. Bata niya? Bata. May bata na ito, 14, 15 na ito niya na. Bata ito siya. 15 years old na siya niya. 14 years old ito. 16 na ito, Oo. bago 14 siya. Di ba taga-Cavite? 14 siya, nanganak siya 15. Saan pa lang bata? Ito, ang bata to. Sa'yo pa lang. Tapos pa ang i-interview mo naman. Ha? Otruan na interview mo, otruan. Oh. Cute pa lang. Pero hindi mo talaga yun. Meron ito rin niya pag ano. Hindi pa man nag-asawa. Ano sabi niya ang lawas? Sige, pansiran nila. Malayas. Mabayan mahal. Ang sumbat ang pangkod sa ina. Sige pa mataon pa. Pag meron may magmuyaga naman. Fiscal ka sa magburong naman yun. Dapat silang maindihan. Pili pa yun. Pili na yun. Hindi ka. Cause I'm Pili. dreaming Sa pilso ng diri. till tomorrow. Cause I'm holding tight. It's all Paano sinigil mo? Pero mo man, araw man. Yapon ko. Puro dala man ani. Kaya ano yun. Nabiliri ang bunga na ako. Kaya ako mo. Kami ano yun. Para kay bata pa, siyempre masira mo. Pag-gabi. Pag-alon. Ayun. Pag-alon. Maranasan nila. Hindi na pero enjoy ka sa buhay, no? Level 3, dapat water na pinto. Sarap Kung yun. naroon na magdala, okay lang. Kung meron kong kabataan pa, dami ng palo. Ano yun? Kung kayo, kayo mama. Pagkutulong pa. Ano? Ha? Saga ko na. Makaliskat, saga. Kaya ito ko sa hospital si Kuan. Naano pa no kami, pang Sabado. Mahulat pa sa Excel. Kaya nakatawag na tayo na. Maluwa ko kata. Sabi ko. Dati doon yan, may hingkat talaga. Talay pa yan, pero may hindi ka naman makapi. Sige, umakadila pa.